And welcome back to my vlog. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa latest video namin. Okay guys, for today's vlog ay hindi po tayo gagawa ng kung ano-ano at ang gagawin po natin ay isang unboxing. Okay, kung saan mag-unbox tayo ng isang cellphone na Huawei Y6P. Okay, ito yung bagong cellphone ng Huawei o bagong update ng Huawei at saka may freebie siya na headset. Ito po yung headset niya. Okay, before that, titignan muna natin kung ano ang mga details na nakalagay sa kanyang box at nakikita niyo ang kanyang box na sealed, naka-plastic po siya. Ayan. Okay, sa box nakalagay is Huawei Y6P, new, at meron siyang 4GB to 64GB. Okay, ang laki na ng ma-install mo at madami na yung ma-install mo ng mga apps at saka mga ano-ano. At nakalagay dito is explore it to apps gallery and may own na po siyang apps gallery and dito po sa bandang ilalim nakalagay po yung model na Y6P, room na 64GB at saka RAM na 4GB at saka may yung color na pinili namin is emerald green at nalagay dito is dual SIM na siya at may free case. Tingnan natin sa loob kung may free case siya. Okay, simulan na po natin ang ating unboxing. Pagbukas po ng box, makikita po natin agad yung phone niya. Ito po yung phone niya. Tatabi muna natin siya. Tapos, meron po siyang ano pa ito? Code. At saka box. Ito po yung box niya. At dito po nakalagay yung may mga manual, warranty card, at saka yung kanyang case. Ang kanyang case ay clear case. Ito po yung case ng Huawei Y6P. Sabihin muna natin at ito po yung pin kung saan natin bubuksan ang lagayan ng SIM card at saka memory card. At saka may charger. Ito po yung charger niya. At yung Huawei ay napakaganda dahil hindi lang sa labas nakalagay yung free case but sa loob makikita natin na may free earphone pala. Ito yung earphone na free. Ayan, hindi makikita dahil ang liwanag. Okay, tatabi muna natin yung box at saka itatabi muna natin yung warranty card at mamaya babasahin po natin kung ano ang laman ng itong card at mga instruction. Okay. Okay, bubuksan na po natin yung cellphone. Dahan-dahan. Okay. Ito po ang kanyang cellphone, guys. At saka sa likuran is may tatlong camera. Okay. Okay guys, sa cellphone makikita nyo po yung tatlong camera na may flash sa baba at tingnan natin kung ilan ang 13 megapixel yung isa, yung 5 megapixel at 2 megapixel at sa harap naman ay
merong 8 megapixel. Okay, ito. At meron po siyang fingerprint at makikita niyo po sa bandang giliran, ito po yung power button at saka yung volume na up and down volume. Then sa kabilang side naman ay makikita niyo ang lagayan ng SIM card at saka memory card. Tapos sa taas, ito po yung ano to? Microphone. At sa baba is meron po siyang charger, USB sa charger niya, at saka meron po siyang lagayan ng headphone. Ito po yung speaker at ito liit po ay microphone. Ito po yung hugis ng kanyang phone, guys. Okay guys, dito po natapos ang ating video at abangan nyo po ang next video namin kung saan ipapakita po namin ang loob ng Huawei Y6P. Papakita po namin ang phone review. Thank you for watching! Okay guys, kung nagustuhan nyo po itong video, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa latest video namin. So this is Praise, nagsasabing, just love araw-araw.